Strawberries, cherries, and an angel's kiss in spring. My summer wine is really made from all these things. <laughs> Pakanta-kanta pa. Okay. Sino ba mahilig uminom ng wine dyan? Mahilig sa ano? Strawberry and cherry. Tignan po natin. Leo, kung ano ba yung mensahe sa'yo ngayon. Actually, this is timeless. Kung kailan nyo po ito mapanood, pwede pa rin po kayong makaresonate. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga naisaman nice po mag-avail na ating private readings ng ating Evil Eye Amulet at ng ating Tiar's Bracelet. Actually, nag-offer din po ako ng cord cutting, ng honeymoon spell. I also do dream interpretation and past life reading. So, if you are interested po sa ating iba pang mga packages, please, ayan, mag-message na lang po kayo sa ating Facebook page at sa ating email. Tignan natin. Pwede nyo rin po palang panoorin yung inyong moon, rising, and venus sign. Kasi po yung iba sa inyo, pwede hindi kayo makaresonate dito sa sun sign po ninyo. Tignan natin. Leo we have Queen of Cups. Medyo emotional yung iba sa inyo. And nakikita ko dito, uh, nandun din na pinapamper po ninyo yung inyong sarili. More on, sabihin natin, emotionally mature po yung karamihan po sa inyo, Leo, ngayon. Ayan. And you are happy about sa mga, you are happy about the things na nakukuha po ninyo. Ayan, pwede rin marami dito professional. Ayan po, or pwede may mga inaatinan kayo na mga, uh, could be, mga, yung mga nakakasalumuha po ni is mga professional. Ayan po, at kabilang na rin nga po kayo doon. Meron din dito, pwede kasi na uh, nagtatrabaho kayo sa government, or uh, meron kayong mga transactions about sa government. Tingnan po natin, be aware of, you should be aware of 10 of cups, okay? So, you should be aware About dito sa mga nakakasalamuha mo, ayan, could be a family member. For some of you naman, yung mga taong tinuturing mo po, na tinuturing mo na parang pamilya mo na. So, kailangan mo maging aware bakit. Meron din, di, meron dito, pwedeng meron ako nakikita ha, magkarelasyon, okay. So, magkarelasyon, parang tinatago sa'yo, yun yung nakikita ko dito. Meron din dito nagsasabuatan. Pwedeng regarding sa properties, ganyan. Pwedeng dalawang kapatid mo to, nagsasabuatan sila. Could be some relatives. So, pwede rin na tao na pinatira mo sa bahay, tapos meron palang hindi magandang uh, sa sa'yo or intention sa family mo. Dapat ka mag-focus saan? Queen of Coins regarding your finances, the way na ginagastos mo yung pera mo, saan mo ba siya ginagastos. Okay, and also for some of you, kayo po ay OFW, Just make sure na yung pinapadala nyo po ay sa mga anak nyo talaga. pupunta ko may mga anak po kayo. At ayan, um, parang kailangan kasi ng pagtitipid dito. Nandun yung nagtitip, nakakapag-save na nabibili pa yung gusto. At secured yung needs. Pwedeng ganun. So, ayan po. So, dapat you should focus pagdating dun sa kinikita mo kung sabihin natin yung iba po sa inyo kasi meron din ako nakikita dito maaaring yung iba po sa inyo may mga sari-sarili sari na kayong pamilya leo and pwedeng sinusustentuhan mo pa din yung um, immediate family mo so siguro dapat hinay-hinay lang sa pagsusustento or alam mo dapat kung magkano yung isusustento mo sa kanila na hindi naman po maapektuhan yung family na binild mo Tignan natin saan, uh, ano yung dapat mong gawin. We have five of swords. Okay, medyo mag-ingat po kayo. Um, di ko alam kung meron dito nagsusugal or meron kayong kakilala, family member na nagsusugal. maari uh, maaari po na kailangan niya talaga ng professional help. Okay, so pwedeng nauubos. Meron dito, tignan nyo kung nauubos ba yung gamit niyo sa bahay. So pwede po na ito, kagagawan ito ng taong yon kasi yun nga, pwedeng na-frustrate siya, meron dito malikot yung kamay. Kung hindi man yan kasama sa bahay po ninyo, pwedeng sa trabaho. Pwedeng, nako napapansin mo, Leo, lagi kang nawawala ng tissue, ng ballpen, ano pa. basta kung ano man yung mga nasa desk mo, Tignan natin, so ayan po, basta huwag kang magtiwala, basta-basta, you can, ano po, dapat you should secure pala yung mga valuable things po ninyo. Kayo po dapat yung unang concern sa bagay na yan, sa mga bagay na yan. Huwag mo siyang iasan, ay, may security guard naman, may CCTV naman. Hindi po, dapat kayo yung maging aware dito, dapat kayo yung uh, nagsisino po nito. Ano yung dapat hindi mo gawin or dapat mong iwasan, we have 10 of coins. Okay, siguro ayan yung iba sa inyo hindi naman siguro dapat iwasan pero paminsan lang siguro. Nakikita ko kasi sa inyo dito Leo, marami sa inyo galante po kayo pagdating sa inyong family. Siguro every time na ako naresesweldo ka or uh, you have a money, 'di ba? You get some money, you have money, hindi dapat lagi ay you know, nanlilibre ka. Ayan po. So, siguro bawas-bawasan nyo yung pagiging galante dito. Ewan ko ba, pagiging galante talaga yung nakikita ko dito. So, dapat po talaga is i-manage po ninyo ng maayos yung inyong kaperahan. Hindi ko lang alam kung meron dito mga financial advisor din. So, opportunities naman. Tignan pala natin kung ano ba yung mga opportunities, ano ba yung mga blessings na paparating para sa'yo. Mga blessings, opportunities, spirit guide na paparating po. We have a blessing on growing older. So, ayan. Pwedeng yung respect ng ibang tao. Talagang magiging nyo po yan. And we have a blessing on your wisdom. Yes. Marami nga dito na um, may mga tao, Leo, na makakasalamuha mo, na talaga pong magbibigay ng aral, magbibigay ng lesson sa'yo. Madami kang matututunan sa kanila. So, kung ano man itong mga ina mo talaga ng mga conference, ng mga meetings, you just take notes. Marami kang matututunan sa kanila. Mm, -mm. Tingnan natin, what will feed your soul? What, with, what will feed your soul? Okay, some of you, pa rin na ito po ay pwedeng sa lola o lolo po ninyo. Marami kayong matututunan. So, blessing talaga sila sa buhay mo. What will feed your soul, Knight of Swords, kapag nagagawa mo yung mga gusto mo? Pag walang pumipigil sa'yo. Ayan po. Kaya din yung iba siguro sa inyo, pag kayo ay nakakaroon ng pera, Ayun, um, may mga times talaga na hindi ninyo nakokontrol yung gastos. Meron yung iba sa inyo dito. Ano yung tawag doon? May pagka-impulsive kayo. Impulsive buyer yung iba sa inyo. Okay, what will bring you joy? Knight of Cups. Kapag na napaparamdam mo sa mga taong mahal mo, kung paano ka magmahal, Leo. Ayan. So, yung iba nga sa inyo, spoiler talaga kayo. So, ito pala yung lucky numbers mo, 38 and 36. Tignan po natin. Pagdating sa family, we have the hanged man. Sa family naman, pwedeng may mga, ayan nga, parang hindi mo alam kung sino na ba yung pagkakatiwalaan mo. Um parang naiisip mo, may mga pangarap ba yung mga kasama ko sa bahay? Ano kaya mangyayari? So, for some of you, meron dito pa pe pwedeng nagkakaroon kayo ng anxiety, uh, nag-overthink yung iba sa inyo, pagkabina, pagkain na lang mag-isa, parang ano ba? Parang, alam mo 'yon, parang lahat kasi ng mga ginagawa mo. Some of you Leon na ah, papansin ninyo na parang parang walang nakaka-appreciate doon sa mga ginagawa po niyo. Kaya parang nagdadalawang isip kayo dito. If magsasacrifice sacrifice pa ba kayo? If magbibigay pa ba kayo? If ano ba 'yung gagawin niyo pagdating sa inyong family? Tingnan natin. Pagdating naman sa friends mo, we have four of cups, so may mga friends ka naman dito na pwedeng um, ano ba? hindi na invite, meron din dito. Meron po dito na friend mo na parang wala siyang kakontentuhan. Parang binigyan mo na nagre-request pa. Binigyan mo na hindi niya na-appreciate. So marami pa lang tao dito, Leo, na hindi nakaka-appreciate sa iyo but still tinotolerate mo sila by giving them something na pinaghirapan mo. Oo, galing sa dugo at pawis mo. Yung mga binibigay mo sa kanila, yet yung iba dito, hindi ka talaga nila na-appreciate. So, tignan naman natin sa love life mo para po sa mga single. Meron tayo ditong King of Wands, okay? Nakikita ko dito, marami po sa inyo. Okay, pwedeng meron dito nasa ano kayo. Uh, nasa LGBT group yung iba po sa inyo, ayan. Mhm. -mm. Happily naman happily single naman yung iba sa inyo. And for some of you, talagang nasa ano ba, nasa ano kayo, professional yung iba talaga sa inyo. Oo tignan natin. So, tignan pa natin mga single natin dito. And also, marami tayong mga single dito na Leo, na talaga naman pong pinagbubuti ninyo yung inyong career. Naiisip nyo kasi na parang hindi na nga ako swerte sa love life. Dapat swerte naman ako sa kaperahan, swerte naman ako sa career. Kaya, yun po yung pinagbubuti niyo, You know your strength and you know your weaknesses. Tignan natin pagdating naman po sa mga in a relationship. We have two of one. So, ayan, marami kayong plano dito ng person mo. Some of you, pa, pwedeng may flight. May flight, meron kayong pag-alis, may vacation yung iba po sa inyo. Pa, pwedeng dito lang yan sa loob ng ating bansa or lalabas po kayo ng bansa. Oo, pwede rin pala may magkikita na dito. Okay, so yung iba sa inyo, pwedeng sa internet pala kayo, sa mga dating sites, sa mga dating sites, dating apps kayo, nagkakilala nitong person mo. So pwedeng may pagkikita. Alam mo yung mas stable na yung plano ng person mo, mas concrete na siya. Mas alam mo na na mangyayari siya. So, kung meron po dito, nagbabalak talaga kayong magkita. At kung nakita nyo to, this is the confirmation na magkikita na po talaga kayo ng person mo. Totoo na siya sa mga sinasabi niya sa'yo. Sa mga mag-asawa naman po, we have two of cups. So, nandiyan na nagkakaintindihan pa rin kayo ng person mo. Merong mga away, ng, merong kayong mga away ng asawa mo, pero nagkakaayos kayo kasi pinag-uusapan po ninyo. Ayan. Pwedeng marami dito, mga date nights. Ayan po or pwedeng yayayain lang kayo ng asawa mo na mag-chill, you know. Alam mo yung parang kailangan yung mag-slow down doon sa mga nangyayari sa buhay po ninyo. ba diba may mga mag-asawa na halos din na sila nakikita kasi puro trabaho, ganito, ganyan. So, parang kayo dito, kung kailan nyo ito makita, nandun yung darating kayo sa point na parang ninanam-nam po ninyo yung mga bawat sandali na magkasama po kayo ng asawa mo, bawat sandali na uh, mabagal yung parang bagal lang lahat kanya, parang hindi naman slow mo pero mas mas mabagal. Okay? Hmm, walang pagmamadali, parang 'di ba na umiinom ng coffee sa umaga, ninanamnam yung coffee, minsan nga lumalamig na. So alam mo 'yon, parang nandun yung iba sa inyo sa mas relax na kayo na stage ng inyong marriage. Pwede po kasi na meron dito, nakapagpatapos na po kayo ng mga anak. You know, parang mas na-enjoy ninyo ngayon yung inyong sarili. Parang mas may freedom po kayo ng asawa mo. Tignan natin, pagdating naman po sa kaperahan. Sa kaperahan, we have seven of cups. So, marami dito yung iba po sa inyo, Leo. Marami kayong opportunities to gain finances. Yun yung sinasabi dito. Ayan. And makakatulong po talaga sa inyo yung mga relationships po niyo That doesn't mean na ito po ay pagdating lang sa love life ninyo. Could be a friend, could be a family, could be a coworker Or kung sino mang mga tao dito na buo talaga yung tiwala mo. Maari po na matulungan ka talaga nila pagdating sa iyong uh, mga goals, pagdating sa iyong kaperahan. Tapos pinapakita rin po dito na... Uh, marami talaga kayo ma-achieve na goals ng person mo. Tignan natin na sa ano kayo, same boat kayo ng person mo. Sa kaperahan niya, no? Pagdating naman sa business, we have naman three of swords. Okay, yung iba lang sa inyo, ito. Sa mga gustong mag-start, mag-business, ayan po. We have three of swords kasi dito. So, medyo nahihirapan kayo. Hindi nyo alam kung paano. Okay? So, some of you, pwedeng nawalan ba kayo ng work. Tapos, ito na lang yung parang ito yung ano niyo back-up plan ninyo. Pero hindi nyo kasi alam kung paano ba sisimulan. Pwede rin na may mga nanloko po sa inyo dito. Tignan natin. Okay, king of cups. Sige, ah, ramdamin mo lang yung nararamdaman mo na stress, na frustration, kasi di ka makapagsimula sa gusto mong business. But no na makakapagsimula ka rin. Pag ano na, pag kumalma na yung emotion mo, mas makakapag-isip ka liyo. Tignan natin pagdating naman po sa mga may current um, business. We have Queen of Swords. Medyo masakit yung ulo ninyo dito. Ayan, medyo napapahawa kayo sa inyong ulo. Medyo, it's either tignan natin kung good problem ba yan or... Uh, problema, we have nine of swords, ayan yung iba pala sa inyo kasi di kayo nakatulog ng maayos, some of you, good problem to, na hindi kayo nakatulog, but for some of you, yes, this is a good problem, yes, marami po sa inyo, good problem itong pagpupuyatan po ninyo, masakit lang yung ulo ninyo, ayun, siguro kailangan nyo lang uminom ng gamot, uh, uh, ng gamot para mawala yung sakit ng ulo po ninyo, so marami dito, hindi kayo nakatulog ng maayos dahil nga may tinapos po kayo pagdating dito sa inyong negosyo. Tignan naman natin para sa mga uh, naga nagaano po dyan yung sabi natin nalulugi yung business. Dapat mo na bang sukuan yung business mo? We have three of ones. Actually, wag mo munang sukuan yung business mo. Ma mo pa yan. Ayan po. Oh. Maayos nyo pa yan. Mm. Kikita pa. Makakabawi pa po yung business po ninyo. Siguro kailangan nyo lang talagang baguhin kung ano ba yung structure ng business ninyo. How you manage your uh, money, di ba? Yung pera dyan sa business, paano nyo ba yan minamanage? How you connect with your customers. Ayan po. Tignan natin para naman. So, wag nyo po yung bitawan, makakabawi pa po kayo. sa so, work naman sa mga nag apply dyan ng trabaho, tignan po natin. Sa mga nag apply ng work, we have justice. Mag-ayos na po kayo ng inyong mga papers. Ayan po. And also, kailangan sigurado kayo doon sa a-applyan po ninyo. Huwag kayo yung tipong nayaya lang kayo, ay doon na kayo. <laughs> okay, kailangan daw alam nyo yung ginagawa niyo alam nyo yung pinapasok po ninyo. Yes, mataas po yung chance na kayo ay magkatrabaho 3 weeks pagkatapos nyo mapanood yung video na to. Sa mga may current job naman po, we have the hermit. So, still, ano lang kayo, focus lang kayo dito. Yung iba po sa inyo, pwedeng work from home kayo. Ayan, or pwede mo talagang, meron ako kasing nakikita dito, kahit saan, pwede nyo dalhin yung business, ay, eh, yung business, yung ano niyo yung career niyo yung trabaho po niyo Kaya, yon meron din dito, parang kahit nasa bundok kayo, nasa dagat kayo, nagagawa nyo pa rin yung inyong mga gawain. Sa mga nabalak na mag-resign, we have eight of coins. Okay, yung iba po sa inyo, tama ba? Actually, okay lang naman po kung kayo ay magre-resign kasi po yung iba sa inyo parang boryong na boryong na kayo dito sa trabaho, tapos feeling mo hindi ka nakakompensate ng ng maayos. So pag ganyan po yung na na-feel ninyo tapos nag-request na kayo for salary increase pero wala pa rin, eh siguro it's time na talaga na, you know, mag-isip-isip po kayo. Wala man ako nakikita kung nagbabalak kayong mag-resign dito. Mm-mm. Tignan po natin, okay? Advice sa'yo ni Universe, okay? May mga bagay dito na paparating sa life mo na uh, meron ba kayong mga pinaprocrastinate na mga bagay or pinagsasawalang bahala, pinaga uh, ano ba, parang sinasantabi nyo muna. Kasi may mga bagay daw na darating sa life niyo na hindi nyo na pwedeng isang tabi. Talagang haharapin nyo po ito. So, be prepared. Yan yung sinasabi sa inyo ni Universe. Ayan lang po yung mensahe. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta niyo dito sa aking channel. To claim this positive energy, just type this. Ingat po kayo always and more blessings to come.